dahil pila. So, 250, pinagkakaguluhan. Ayan ang presyo na mamnok before pandemic. Kahit umuulan, nag-vlog ako dahil, pack opening. Pag opening, mura. Sa kanta namin. Okay na, kuya. Eto ako, manok, 250. Oo. Shop na. 250. Oh, ay, sorry po Thank you. Pag ganito, kuya, magkano? 15 lang po. Per pieces. 15. Ayoko, gusto ko yung buo namin. Yung pricing nyo ba is because opening? Hindi po. That's the true price. Oh, see? Ka-vlog-vlog siya. Ka-vlog-vlog. Kahaba ng pila. Tatlo? Remember, the 250 was before the pandemic. Yan ang price ng manok. So, sa kasa lang. Okay. Oh, diba? Pila. Uulan. Nagbablog ako. Goda ka. Sa kasa lang ng Elisha. Oh, diba? Star-studded. Ay, sunod ako sa iyo. Goda ka. Remember, 250 was... Pati nyo. Tayo. So, goda ka. Star-studded. Oh, patok, diba? Kasi sa presyo. Along Elysian. So, hindi lang for opening price, but always down. So, it's my turn. Yes. Kanina to? Ako na. Chef ma'am, no? It's, ganito kadaming sauce, kuya? Hindi ko. Yan na. Ay, sorry. Wow. O, diba? Click siya kasi mura. Tingnan natin babaya yung lasa. Place reveal. Godaka. Long Elysian. I-click to. Lalo na to, Magdagdagan ako ng suko yan. Meron silang Korean barbecue. Oh, it's my turn. Oh, back. Taste reveal later sa Madam UK channel. Excuse me po. Oh, diba? Along Arcanto lang siya. Bye.